Visually, medyo masakit-sakit i-imagine ang A minus B times A minus B. Balik po ni doon, naigo kita igding A, iinaanta kang B. So, pag ininaanta po, di putulon ta itong sukol na ito. So, ang A minus B, yun lang po ning natadang ining color blue. So, ayan na po ang A minus B. Then, kay pang taning saro pang-araw kayan, so ayan si A, inaaning B, ang natada is A minus B. To multiply now, A minus B times A minus B, ini po ang gusto tang makua. Ano po ang sayang area? Giram po niya to na nagpong kita sa square na A by A, so ang area niya is A squared. Gusto tang makuha ang area kang the quantity A minus B squared. So yan pong shaded na pink. Pero in terms of A squared, kay po inaon ta ining light blue part. Aram ta na B ito and B man ini AB, kay po tang inaon yan, so minus AB. And kay po man inaon pa ining nasa irarom. Pero may problema po, may overlap igdi sa areang ini. So kay po ibalik ta ito, tadublita siyang na subtract plus B squared. Yun na po ni ang formula kang square of a binomial kung connected sinda by minus sign.